Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Mapagpalang araw po sa inyo mga kaaswang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Edison. Nakatira dito sa Mindoro. May nais lang po sana akong ibahaging kwento sa inyong channel, Sir Casper. At sana'y mapili niyong mabasa ang kwentong ito at may bahagi sa iba pang mga tagapakinig. Bali ang karanasang ibabahagi ko sa inyo mga kaaswang ay karanasan ko po ito. Noong minsang makaranas ako ng isang kababalaghan kasama ang kababata kong si Leia na lihim kong minamahal. Naganap ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay dekada 80 at sa mga panahong iyon ay dalaga't binata na kami ni Leia. Hindi ko na lamang babanggitin pa dito sa kwentong ibabahagi ko kung saang baryo naganap ang mga pangyayari sa buhay namin, mga kaaswang. Isang araw, habang naglalakad kami ng aking kababatang si Leia, pabalik sa bahay nila, nang may makasalubong kaming matandang lalaki, may karay-karay sa balikat na sako. Sa hindi sinasadya ay nasagi ito ng dalaga. Kung kaya ay dagliang natumba ang matanda at nagalit ito sa amin at matalim na tumingin kay Leia. Kaagad namang humingi ng paumanhin ng kaibigan ko. Subalit mas napapansin kong mas tila ba nagalit lang lalo ang matanda. Kaya naman humingi na rin ako ng paumanhin rito at nagsabi ng, "Pasensya na po Manong, hindi po sinasadyang masagi kayo ng kaibigan ko." Paghingi ko ng paumanhin sa matanda, "Sa susunod, tumingin-tingin kayo sa dinaraanan niyo ha. Hindi yung parang kayo lang ang nagmamay-ari ng kalsada." Galit na wika ng matanda sa amin. Paulit-ulit na lang akong humingi ng paumanhin sa matanda bago ko inayang magpatuloy ng maglakad ang kaibigan ko. Batid kong naiirita na ang kaibigan ko sa matanda dahil hindi naman niya sinasadyang masagi iyon. "Hayaan mo na lang yon, baka may problema lang talaga yung matanda. Ikaw kasi, hindi ka nakatingin sa daanan mo. Paano ba naman titig ka ng titig doon sa lalaki kaya ayan, nabangga mo tuloy yung matanda." Wika ko sa kanya at inaasar pa. Pinandilatan niya naman ako ng mga mata at nagsabi ng, "Hoy lalaki, tigil-tigilan mo nga ako. Hindi ko naman talaga sinasadyang masagi yung mamang iyon eh." Padabog na wika nito at nagmamadali ng maglakad. Natatawa na lang akong sinundan ang dalagang nagmamaktol na ng mga sandaling iyon. "Teka lang, sandali Leia. Hintayin mo naman ako." Natatawang tawag ko sa kanya. Subalit mas inirapan lang niya ako at nagmadali ng maglakad. Kung hindi niyo po kasi na itatanong mga kaaswang, magkalapit lang ang bahay namin ng dalaga. Kung kaya parati akong nandoon sa kanilang bahay. Kulang na nga lang ay doon na ako titiray. Sa kadahilanang uuwi lamang ako para maligo at magbihis. Tapos ay babalik na naman kaagad sa bahay ni na Leia. Kinagabihan, habang nakaupo ako sa may balkonahe sa labas ng bahay, nang mapansin kong nasa labas ng bakuran ng kanilang bahay si Leia. Nakatayo ito at may nginangat ang pagkain na sa tingin ko ay nagpapahangin ito ng mga oras na iyon. Nung akmang tatawagin ko na sana siya, nang bigla na lamang akong may napansing gumagalaw sa may talahiban sa tawid ng kalsada malapit sa kinatatayuan ni Leia. Kaya naman napatitig ako sa gawayiron upang suriin kung ano iyong gumagalaw sa talahiban.
Hanggang sa maya-maya pa ay ganoon na lamang sa panlalaki ang aking mga mata at nangilabot ng masilayan ng dalawang mga mata ko. Ang matandang lalaking matalim na nakatitig sa kaibigan ko at nagbabaga ang mga mata nito sa dilim. Noong mas naging malinaw pa sa aking paningin ang nakita ko, ay ganun na lamang ang lakas ng kabog ng aking dibdib. Sa kadahilan ng sobrang nakakapangilabot ang itsura ng matandang lalaki. Namumulat na kamulagat ang mga mata nitong nagbabaga at may mga balahibo iyon sa mukha na parang balahibo ng pusang kulay itim at walang humpay ang pagtulo ng mga laway nitong malalapot. Nakita kong dahan-dahan iyong naglalakad papalapit sa kaibigan ko. Kaya naman hindi ko na napigilan pang sumigaw at kaagad na napatakbo papalapit sa dalaga. Nagulat naman ang kaibigan ko na napatitig sa akin. At nang masipat niya ang nilalang ay napasigaw na rin siya. Kung kaya dagli ang nagsilabasan ang mga magulang nito at nagtatatakbo papalapit sa dalaga. Naalarma naman ang nilalang at mabilis na kumaripas ng takbo at sumuot sa talahiban. "Ano yun? Aswang ba yun?" Bulalas na tanong ni Leia na namumutla ng malapitan ko. "Ano ba kasi ang ginagawa mo rito sa labas?" Pagalit na tanong ko sa kanya dahil sa pag-aalala ko. "Tara, pumasok tayo sa loob ng bahay at doon tayo mag-usap." Pag-aayang wika ng ama ni Leia at nagmamadali na itong pumasok. Kaya naman hinawakan ko na sa braso si Leia at nagsipasok na kami sa loob ng bahay. Pagkapasok namin ay doon ko ikwento sa kanila ang buong pangyayari at kung ano iyong nakita kong nilalang. Sinabi naman ni Mang Uming na nakaraan pa siya ay may nasasagap ng balita tungkol sa gumagalang aswang umanaw sa baryo namin. Ngunit ayon sa karamihan ay nagmula raw iyon sa katabing baryo. At aniya pa, ay nayanggaw raw iyong aswang na nagpagala-gala kung kaya hindi nito makontrol ang sarili. Kaya kayong mga bata, hanggat maaari ay manatili muna kayo sa loob ng bahay kapag sumapit na ang gabi. Lubhang napakadelikado na sa panahon ngayon. Dagdag pang wika ni Mang Imong. Hindi ko mawari ang kabang nararamdaman ko ng mga oras na iyon dahil sa kamuntikan ng mayari ng aswang ang kaibigan ko. Kaya naman tinanong ko siya kung ayos lang ba siya. "Oo, ayos lang ako, Edison. Medyo kinakabahan pa rin ako ngayon dahil siguro sa gulat ko nang makita ko ang itsura ng nilalang." Tugon niya sa akin. "Mabuti naman kung ganun." Maiksing wika ko. Siya nga po pala mga kaaswang. Bata pa lang ako ay may lihim na akong pagtingin kay Leia. Kaya lang ay may pagkatorpe ako pagdating sa kaibigan ko. Kung kaya't hanggang titig na lamang ako rito at idinadaan ko na lang sa biruan. Kinabukasan, nagising na lang ako dahil sa lakas ng kalabog sa labas ng kwarto. Kaya naman kaagad na akong bumangon at nagtungo sa kusina at naghilamos. Pagkatapos ay pumunta na sa sala. Narinig ko kasi ang boses ni Leia na nakikipag-usap sa aking ina. "Ang aga mo namang gumala dito, Leia. Nakakabulabog ka." Pabirong wika ko sa kanya. "Anong maaga? Hello, tanghali na kaya?" Sabi niya sa akin. Teka, bakit ka nga pala nandito?" Tanong ko sa kanya at naglakad na papunta sa kwarto. Hindi ko na malayang sumunod pala sa akin ang kaibigan ko. Kung kaya sa DC na sadya ay nagkabanggaan kaming dalawa nang bigla akong kumawi paharap at sa di inaasahan ay biglang naglapat ang aming mga labi. Natigilan naman ako ng ilang sandali na mga oras na iyon.
At sa pakiramdam ko ay bigla na lamang huminto ang buong paligid dahil sa nangyari. Kung hindi ko pa narinig na nagsalita ang aking ina, ay hindi ako makabalik agad sa aking ulirat. "Halina kayo rito at kumain na tayo." Narinig kong tawag sa amin ng aking ina. Napabuga naman ako ng malalim na hininga at namumulang nahihiya kay Leia. Mabuti na lang at naroon lang ang aking ina sa may kusina. Kung kaya hindi nito nakita ang nangyari. Napapakamot naman ako sa batok at hindi malaman kung ano ang gagawin. Samantalang si Leia ay nakita kong namumula ang mga pisngi nito at natataranta rin. "Sige, puntahan ko lang ang nanay mo," wika niya sa akin habang iniiwas ang mga mata at nagmamadali ng maglakad papunta sa kusina. Sayang, di kami naghalikan, no? Kinakabahan man ay hindi ko maiwasang mapangiti ng mga oras na iyon, mga kaaswang. At aaminin ko sa inyong sobrang lakas talaga ng kabog ng aking dibdib na tila ba may naghahabulang mga daga. Kung kaya ilang beses ko pang tinapik-tapik ang aking pisngi para lang magising ako sa katotohanan. Baka kasi nananaginip lang ako. Nagulat naman ako nang biglang kumatok sa pintuan ang aking ina. Kung kaya agaran ko na itong binuksan. "Pinapasabi pala ni Leia, anak, na pinapapunta ka raw ng kanyang ama sa bahay nila mamayang gabi. Mukhang may iuutos yata sa iyo," wika ng aking ina. "Ganoon po ba, Nay? Bakit pinapasabi ni Leia sa inyo? Nasaan po ba siya?" Kunot noong tanong ko. Sinabi naman ng aking ina na nagmabadaling umanong umuwi ang dalaga at mukhang may lakad yata. Kung kaya inihabilin na lang nito sa kanya na sabihin sa akin ang pinapasabi ng ama nito. "Ganoon ba, Nay? Sige, pupunta na lang ako sa kanila mamayang gabi," tugon ko sa aking ina bago bumalik sa higaan. Nakaramdam ako ng dismaya at kaba sa dibdib dahil baka kaya nagmamadaling umuwi ang dalaga dahil sa nagalit ito sa akin nang mahalikan ko ng hindi sinasadya. Lumipas ang buong maghapon iyon, mga kaaswang, na nasa loob lang ako ng kwarto at nag-iisip kung ano ang sasabihin kay Leia, sapagkat nababatid kong nagagalit siya sa akin dahil sa nangyari kanina. "Kasalanan ko to eh, kasi naman hindi ako nag-iingat," bulong ko sa aking sarili at napatampal sa noo. Noong sumapit na ang takip-silim ay nagmamadali na akong maligo at magbihis para pumunta sa bahay nila Leia. Bahala na, magpapaliwanag na lang ako kay Leia. Hindi ko naman talaga kasi sinasadyang mahalikan siya eh. Wika ko pa sa aking isipan ng mga sandaling iyon, mga kaaswang, nang naglalakad ako papunta sa bahay nila. Habang papalapit na ako sa kanilang bakuran ay palakas na ng palakas ang kabog ng aking dibdib at nararamdaman kong tila ba nanginginig ang aking mga kamay. Nang hawakan ko ang gate na gawa sa kawayan sa kanilang bakuran. "Shit, ano bang nangyayari sa akin? Hindi naman ako ganito dati ha." Wika ko pa at huminga ng malalim bago tuluyang pumasok. Pagkapasok ko sa loob ng bahay ay nakita kong may kausap si Mang Umeng. Kung kaya agaran na akong tinawag nito nang mapatingin ito. Nasulyapan ko naman si Leia na tahimik lang na nakaupo sa gilid ng mahabang upuan at hindi ito kumikibo. "Mang Umeng, pinapatawag niyo raw po ako," tanong ko sa ama ni Leia. Tumango naman si Mang Umeng at kaagad na sinabi sa akin na pinuntahan niya sa kabilang baryo sa tirahan nitong kubo. Iyong matandang sinasabi ko sa kanya kagabi at kinompronta niya iyon. Subalit imbis na humingi umano ng paumanhin ang matanda, ay nagmatigas pa ito at nagbanta sa kanila. Kung kaya ipinatawag ako nito dahil isa rin ako sa mga nakakita sa matanda
at baka mamaya may mangyaring umanong masama sa akin. Ihanda ninyo ang sarili ninyo at hindi magiging madali ang kakaharapin natin. Rinig kong wika ng kausap ni Mang Umeng na isang albularyo. Nagpatawag rin pala siya ng albularyo dahil sa natatakot rin siya sa banta ng aswang na matanda sa kubo. Kaya nagpalagay umano siya ng pangontra sa buong paligid sa loob ng bahay. Aniya pa, mas maigi na raw iyong handa ka kung sakali mang pupunta ang nilalang na iyon. Ano hong gagawin natin, Tatang Claveria? Tanong ng ina ni Leia. Kayong mga babae, dito lang kayo sa loob ng bahay at kami na ang bahala sa aswang na iyon. Dahil alam kong may ibang kasamahan pa iyon, kaya malakas ang loob na magbanta sa inyo. Uwi ka ng albularyo at sinabi rin itong mababaw lang umano ang dunga ni Leia. Kung kaya nababanguhan umano at naakit sa kanya ang aswang. Napatingin naman ako kay Leia at agad na iniwas ng magtama ang aming mga mata. Maging siya ay nasulyapan kong umiwas rin ng tingin at nagkukunwaring may ginagawa. Ilang sandali pa ay tumahimik na ang paligid. Maging ang huni ng kuliglig at mga palaka ng gabing iyon ay wala akong naririnig. Yun bang tila biglang naglaho ang lahat ng tunog sa paligid? Kung kaya nagpakiramdaman kaming lahat. Maya-maya pa ay nakita kong nagtungo na sa may pituan si Tatang Claveria habang nag-uusal siya ng mga salitang Latin na hindi ko maintindihan. Tanging pabulong na pag-uusal lang ng albularyo ang namumutawi sa katahimikan ng paligid namin. Nang sa bigla na lamang may kumalabog na malakas sa bubungan nila na tila ba may nalaglag na isang kumpol ng niyog na nagpayanig sa bahay. Kasunod noon ay ang malakas na lagapak sa lupa at ang malakas na pagwawala. Agad namang lumabas ng bahay ang albularyo at hinarap ang nilalang na nalaglag sa bubungan ng bahay. Kaya naman agaran na akong sumunod dito palabas ng pintuan. Ngunit bago pa man ako makalabas ng pintuan ay narinig kong tinawag ako ni Leia. Kaya nilingan ko siya ng panandalian. Mag-iingat ka. Aniya pa sa akin sa malamlam na mga matang nakikiusap. Ngumiti naman ako sa kanya at tumangot sinabi nang, pagkatapos nito, may ipagtatapat ako sa iyo. Kaya mag-iingat talaga ako. Sabay patakbo ko ng hinabol ang albularyo at ang ama ni Leia na kasalukuyan ng nasa likurang bahagi ng bahay. Nang makalapit na ako sa kanila mga kaaswang, ay nanlaki ang aking mga mata at agad na binalot ng takot at kilabot ang buong kong katawan. Sa kadahilanang nasilayan ng dalawang mga mata ko ang isang asong may mukha ng tao. Oo, totoo to. Aso talaga siya na may mukha ng tao. Sobrang nakakatakot ang nilalang na iyon. Nasusuray-suray at nagpupumilit na bumangon sa lupat. Pinipilit na magkipagsagupa sa albularyo. O ano? Kaya mo po ba? Asa na yung yabang mo kanina nang puntahan ka namin sa kubo mo? Mukhang hanggang dyan lang pala ang kaya mo eh. Tiimbag ang pangahamong wika ng albularyo sa nilalang na gumagapang nasa lupa. Umangil naman ng malakas ang nilalang, kaya naman mabilis na kinastigo iyon ng albularyo sa pamamagitan ng buntot ng paging hawak-hawak niya. Akmang susunggaban pa sana ako ng nilalang nang makita niya ako. Subalit naharang ako kaagad ng albularyo at nagsabi ng, Aba, lintik kang animal ka. Sisiguraduhin kong hindi ka na masisilayan ng araw kinabukasan. Galit na wika ng albularyo at agad-agad na pinaghataw ng buntot pagi ang aswang. Nang makabawi ang aswang ng lakas ay mabilis itong tumakbo
at nagtatatalong palayo hanggang sa tuluyan na itong mawala sa paningin namin. Siguro kung hindi lang humarang sa akin ang matandang albularyo, tiyak na yari na ako sa aswang na iyon dahil galit na galit iyong umangil sa akin at nakabuka ang bungangang may tumutulong laway. Makalipas ang ilang sandali ay nakabalik na kami sa loob ng bahay at doon nga'y kwento sa amin ng albularyo na hindi magtatagal umano ay mababawian na ng buhay ang matandang iyon. Aniya pa, kung totoo mang aswang iyon, tiyak pagsapit ng ikatlong araw ay mangangamoy na iyon sa kubong tinitirhan niya. Nagtaka naman si Mang Omeng dahil sa natatandaan niya ang sinabi kanina ng albularyo na dalawa ang aswang. Kaya lang ay isa lang ang sumugod sa kanila. Sumagot naman ang albularyo at nagsabing, marahil ay natunugan ng aswang na iyon na pinaghandaan namin ang pagdating nila. Kung kaya hinayaan niya na lang na ang matandang nayanggaw ang sumugod sa pamamahay ni Mang Omeng. Makalipas ang 3 araw ay nabalitaan na nga naming may nabubulok na patay umano sa kubong tinitirhan ng matanda. At nung suruin iyon ng mga barangay tanod ay nakita nilang namatay na ang matanda at nangangamoy na iyon. Samantalang sa kabilang banda naman ay naglakas loob na akong umamin kay Leia na gusto ko siya. Ang ibig kong sabihin mga kaaswang ay mahal ko siya. Mula noon pa. Hindi ko lang maamin sa kanya noon dahil nahihiya ako. Pero sa pagkakataong iyon ay kinapalan ko na ang aking mukha na makapal naman talaga at inamin ko sa kanyang mahal ko siya. Hindi naman ako nabigo sapagkat malugod niyang tinanggap ang aking inaalok na pag-ibig para sa kanya. Naol. Pakiusap lang po sa Tagang Mindoro dyan kung may nakapakinig sa kwentong ito at alam ito. Alam kong sikat na sikat ito sa baryo natin at kumalat pa ito sa mga ibang baryo pa. Pero sana ay huwag nyo nang banggitin pa ang baryong iyon. Pakiusap lang po sana ha. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Caspar. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Edison ng Mindoro. Ingat mga